Hey guys! Welcome back to my video. Thank you guys so much for watching, and this tutorial is going to be another parang very simple and minimal makeup with hot look. Okay? Hot look. Hot look means, hot look, ako lang talaga nagsabi nun. Hot look, wait lang. Medyo nagwa-watery yung aking eyes because may sipon tayo ngayon, may ubo, pero tayo ay nag-contact lens, so struggle is real. Okay, so meron tayo na bagong product. Chinnen! Meron pa, wait lang. Chinnen! Yes! Okay, so pinost ko to sa aking Instagram and also my IG story, and marami sa inyo talaga nag-scream, na shook it, oh my god, OMG, available na ba? So, sa pagkakaalam ko kung available na ba sila, hindi ko pa po alam, pero lahat ng description nitong palette na to and then ng iba pang mga products, ilalagay ko na sa description box down below para maka-avail kayo at ma-update kayo. So, ito yung palette nila. This is their very own actually palette ng Snoe. This is the Primaries paint palette. So, versatile, wet and dry, mixable, high-intensity paint shadows. Ooh. So, tignan natin. Wait lang. Ooh. Ay, baliktad. Yung packaging ng palette, and I'm so very in love with this packaging. Lalo na dito. Super arty-inspired yung kanilang cover. Siyempre, may mga gold kinemper na kineme ang Snoe dyan, lalo na yun dito. Then, pag binuksan nyo, are you guys ready? Okay. Wow. Talaga may sinag ng araw. Ganon. Dito lahat yung mga rainbow na color. Red, orange, yellow, green, blue, and then yung violet. Diba? Open na sila. Tapos, syempre yung mga neutral, like brown, white, and then syempre black. Ang ganda ng pagkakamix ng kulay din nila dito sa palette na to kasi andito lahat yung mga kulay at pwede nyo pag-combine yung mga kulay nila. Sinwatch ko na rin siya sa aking IG story kaya this is not a very first impression video already. So, yeah, it's pigmented. Super pigmented nila, lalo na ng blue. Ang tagal matanggal niyan, besh. Yung green din, but all in all, I love it. So, I think two colors lang yung gagamitin natin. Magsisimula tayo sa brown and then yung white. Kasi I wanted to look like parang minimal lang, ganon. Pa-virgin lang yung makeup natin. So, yes, umpisahan na natin. I'm so excited. Okay, so for our transition color, siyempre, kailangan natin ng transition. Kukunin ko muna tong orange na to with super light dip. See that? See that? Super light lang yung pagkakadip ko dun sa palette. Then, ang kagandahan dito guys, meron silang huge mirror. So, unggalin na natin yung plastic. Wow, see? Hi! Ito na din yung gagamitin kong salamin for this tutorial. Tapos, ibabrush ko lang siya sa crease area. Very, very light and minimal lang. Kailangan din light lang din yung mga kamay nyo while blending this orange eyeshadow para maganda yung pagkakablend at hindi may stuck yung kulay sa isang, alam nyo na, doon sa isang lugar lang. See that? Isang dip pa lang yan, besh. Again, one dip ulit. Poke. Tap. Then, kabilang eyes naman. So, tatanggal ko na yung powder sa ilalim ng eyes. Kasi maglalagay din tayo dyan ng kulay. Next, again, yung orange na eyeshadow ulit. One dip. Poke! Then, sa ilalim naman ng mata.
Okay, magsiswitch na tayo sa ating brown na color. So, itong kulay na ito. Oops. Medyo powdery lang siya, look. Then, you're going to pat this sa outer corner ng eyes. Ooh! Work! Outer corner lang muna tayo, mga besh. Grabe. It's super pigmented. Isang dip ko lang yon. Then, tignan nyo naman yung nangyari. Hello! We're going to deepen a little bit sa outer corner. And syempre sa inner part ng eyes. Kasi mamaya, magka-cut tayo ng konting crease dyan. So, kailangan may dark na nagaganap. Siyempre, babalik kayo sa blending brush. Then, i-blend nyo lang yung mga harsh lines. Kasi ayaw natin ng chismis. Ayaw natin ma-pose sa T. So, blend, blend, blend. Pwede kayong bumalik sa orange na eyeshadow if you want. Para mas lalong ma-blend yung kulay. Okay, babalik tayo ulit dito sa brown. Tapos, dito tayo sa ating lower lash line. Very light lang yung amount. Now, for the concealer part, syempre kukunin nyo ulit yung inyong concealer. Ito lagi kong ginagamit to cut my crease. Kasi maganda yung concealer na to. Then, magka-cut na ako ng crease. Ayan. Sarap mag-cut ng crease. Grabe. Super simple lang. Kung may hirap mag-cut ng crease, pag-aralan nyo lang talaga siya. Madali naman siya matutunan. Now, we're going to use this white eyeshadow. Hindi ganun ka-pigmented yung white. Look. Tignan natin. Try natin gumamit na ibang brush. Ayaw mag-work ng white, so let's wet the brush. Kung ubra. I don't know, siguro may concealer na siya. So, patutihiin na lang natin siya. Then, okay, so ayan, gumamit ako ng ibang palette para dun sa white. Hindi siya nag-perform na maigi sa eyes ko ngayon, but titignan natin sa ibang looks ko. So, tatalon tayo ulit dito sa brown. Ayan. Then, tayo ay mag-blend lang ng mga chismis. Okay, para naman paglaruan itong Snoe na Beamer Sticks. I love this! And, isusulat ko siya dito sa
pinaka-cut ng crease. So, ayan. Okay, so tapos na tayo sa eyes. Magko-contour muna tayo. Blush and highlighter, then lipstick, then lashes. Okay, for the contour, na-miss ko na itong gamitin. At itong aking detail makeover na blush, contour, blush, and highlight, and palette. Blush, contour, and blush palette 4-in-1. See? Ang tagal ko na hindi nagamit to. So, ito yung kukunin kong shades. Nasa baba. Then magko-contour na tayo. Then, for the blush, I'm going to use this Vice Cosmetics Aura Blush in Talyada. Then, for our highlighter, I'm going to use this EV Advance. Itong Glow Out Highlighter in Candlelight. Ayan. Magagamit na natin siya. Okay, now I'm done with my lashes. So, ang ginamit ko pala is itong King Kobe Cosmetics, yung Hot Tea. I really love these lashes talaga when it comes to this parang glam neutral makeup looks mixed with glam and neutral. So, for my lipstick, I'm going to use this Colourette Cosmetics Crease Mattes Limited Edition Longwear Matte Lipstick by Colourette in the shade Comet. So, nalagyan pa siya, fresh from the outside. I mean, fresh from the box. Apply na natin. Okay, so I'm done with this look. So, maglalagay lang ako ng wig. Then, I will be right back to you guys para base toss. So, this is my final look. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. And meron pa tayong last part, which is the aura. So, magbabalik ako with full hair on. Then, I will be right back to you guys para sa final chika. Ganon.
So, that's it for my video. Thank you guys so much for watching this tutorial and sana nakatulong ako sa inyo kung paano ba mag-create ng parang Maria Mercedes inspired look. So, ayun nga, maraming salamat. I love you guys so much and yes, see you guys next time on my next video. I love you! Bye!